kawatatap, what's up mga kawatatap, it's me again and everyone and welcome back again to my vlog. Yay! So ayan mga kawatatap, asa po tayo always say a prayer. And for today's vlog mga kawatatap is muadton na punta sa Kalubinan kay nanguha si nanay o kahoy. Kauban si John Dave o si Stephanie. So mga pasmi karon kay ako'y mag-aral sa atong og mangal sa atong sa kahoy. Apaso na mo sila. Kauban ako si Joanna Marie and Drasy. Mga pasmi karon mga kawatatap no kay sayo sa kabuntagon magpasingot-pasingot ano kay ginabash na ba yata bisag gamay patag viewers. Sa mga kawatatap mo ato na ta ato sa liko ng kanoon kay busig tuktok ko nig manok kani mga kawatatap among ibut akong ang butang na mo di ang kanang kanoon na ay manok mo kuan mo tawag na na ay manok mo tuktok so ato na siya isangit mga kawatatap no nilado sa atake mo apas ta nila namin. Let's go. Ay, sa day, kay wa patay loko. Muna ang garden ni nanay. Yang gipandungan kay arang kainit sa panahon doon. Yang tanglad, yang kuan. Dali na mo. Kay mo apas nita. Kaning mga bata, mga kawatatap, mga kuyog baboy kayo sila. Sa ayan mga kawatatap, dili pa kayo init mga kawatatap. So, mega love shout out kang Lia Rakasa at saka kang half Filipino Turkish o kang kuan Alianik. Thank you so much for supporting and thank you so much for pag-support sa ako ang video sa pagtanaw. Thank you so much. And nanamid rin sa kuan mga kawatatap. Pagdali na mo da. Nanay rin ng hako. Kuan naman. Sa ayan mga kawatatap, dili pa kayo init mga kawatatap. So, mega love shout out kang Lia Rakasa at saka kang half Filipino Turkish o kang kuan Alianik. Thank you so much for supporting and thank you so much for pag-support sa ako ang video. Hi sa mo, hi. Asa man ta adto? Pagdali ba? Naikabaw mga kawatatap. Halok si Juana. Sagiti day. Sagiti. Sagiti. Ito. Ito. Asa man mo? Nana sila mga kawatatap. Ay, pagdaganap. Shh.
Nana sila mga katatap ka. Titiyo mo si John Dib. Nara si John Dib ug si Stephanie mga katatap. Ngano naman mo diri pa ni? Agis na day. Ngano naman mo diri ah? Nagsuok-suok na yung kalibunan mga kawatatap. Ay, para si mother. Tako mo na. Oo na. Kaya po ganda ka. Yo, ina Hi sa. Kisay nalipat. Bao. Kisay nalipat. Si RR. Kauban. Dito ni mo puliton. So ayan mga kautak mo. Sige. Yan, nanay. Adem. Karga patay. Nakadako sa truck isa. Ito ba? Lalo ka, stop sa. So ayan mga katatap, muli na tanong kay para natin pang sugnod, natin pangkuan sa pulitan na protastos na na. Natin pang init sa tubig. Sagot tayo bugas na natin pang init mga katatap no. Sig mga ligo mig dagat karon mga katatap. Bye. Yan mga kawatatap namin karon sa bye-bye. Yung gilipat na mo si Nana o si Ara. Nalipat na sila kaya di may masigo sa motor. Na si Rase, akong kauban. Si Panhi o si Jandib na adit tuah. Nangaligo ng amaw. Tawagan to. Lakaluoy pa ni Diday oy. Diday. Karon ba kanimata Diday? Karoon pa lang siya ni matag mga photo po. Ito ako ang ubos sa sanina nako. Lakaw na ba pagkag sanina lakaw? Ako sad. Jandib!
Nangapa sila. Nalipat. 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 Day, lipat mo day. Happy guys. Max. Max. Nalipat ka? Ha? Nihilak di ka? Ikaw. Dila mo sa mabaw ha? Magulit na mo. Yeah, butang ito oh, sa kwan. Hi sa dong. Hi sa. Ligo ka di day? O pa kay kao na. Parang kasi mong mama dito lakaw. Kao. Pamahaw sa dito. Mabawra mo ba? Ano, sudlan ng tubig. Rasi! Dili na! Ligara!